Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 7:43 ang oras. Hatod po sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod kay punong barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indokan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Piparan po sa Indogabos na sa yaon asin bukas ang sa iyang clinic uro aldaw. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo every day. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo, kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may K ka. Dali, Jing, bakit wala to? Wala? O, sige. Anyways, yun na? Okay na? Okay. Baka nayugyug sana. Ay, wala pa lang kinakaple. Anyway, Pasko man. Alright, good morning Pilipinas. Ini po ang hapot sa DCGB. Kumusta ka mo dyan? Oy, mananaw kita ngunyang kilod. Ade. Hello, good morning. Ang mahiwagang hapot. Good morning po. Good morning po. Yes, ma'am. Good morning. Ano pong pangaran? Rose po. Rose. Taga saan si Rose? Taga Albay po. Albay Province? Albay District po. Albay. Saan po sa barangay sa Albay? Barangay Tula-Tula. Tula-Tula. Madam, ano pang work mo? Estudyante po. Estudyante? Saan ka anong year mo na? Fourth year college po. Fourth year. Anong course mo? Computer science. Computer science. Okay, very good. Oh, Jing, arili na Jing sa 10 seconds mo dyan, Jing. Hanapan, Jing, yaw dyan sa 10 seconds ta. Aram mo na sa patakaranta, Rose, Rose ba yan? Apo. In 10 seconds, dapat mabanggit mo ang 5 na mga bagay-bagay na sa kuyang nga hanapon ang tama na simbag. Apo. May nag-enroll na ka mo, tabi, Rose? Yun na po, nag-enroll na. Okay. May boyfriend ka na? Single po. Nagadangog si Mama? Nagadangog si Mama Dayman mo? po. Dayan, si Papa nagadangog, Dayman? Okay na, Jing. Ready ka na, Jing? 10 seconds, Rose. Tayo daw ako 5 kurso na related sa computer study. Go.
Web designing, animation, IT, computer science, and ACT. Ano? ACT. ECT. Apo. Anong ACT? Associate in Computer Technology po. Pag ako, piglan si mo ako. O Rose, congratulations Ikaw katabi ki 100 pesos na load. Yo. Ano mo ha? Thank you po. Para sa imo na load na ano ka Globe kay Smart. Smart po. Smart. O, halata mo to sa load mo ha. Yo. Okay. Thank you po. Okay, ano masasabi mo? Salamat po. Okay, bye. Thank you. O, yan Ayan. Okay? O, yan, Jingso. Gali mga madalion man kaya ang haputa, Jing? Ade? Gali kaya mga madalion man ang haputa? Hello, good morning. Papagal-pagalon ta daw. Hello? Hello, good morning, sir. Good morning, Migo. Hello? Hello. Yes, sir. Good morning. So, medyo ako sa nang titigil ko ngayon. Para rado ba na ako? Para Arado. Para Arado. Para late. Ano tabang number mo? Globo Smart. Anong number mo? Globo Smart. 26 Ay, pero dapat migo ko sa gusto mong globe na load. Nagkataon na ako sa Smart. Globe naman ko Hindi mo na kung globe ka lang ko ngayon. Wala na kaya ako kipang-load sa Smart. Globe ang available ko. Saga ka na sa nata. Available ang Smart saga, yo. Hindi, kasi kung muna talaga ko yan. So, pasir sana. Ano? Pasir sana itaw mo sa kong saga. So, wala na nga akong pang-load sa imo na Smart. Dapat globe. Saga, mapod ka kay Atab. Tapan ta ka kay Pasil na hapot, yo. Doon muna ako. Saga naman Okay. Sayang wala pa lang kay Globe. Okay, sige. Thank you, Migo. Alright. Okay. Okay. Bueno. Hindi na kita naman kita sa Globe. Ang kaipuan ko tabi na kuan. So, Globe. Henry, ang pag-upload sa imo, ubos na ang load premium 100. Di man po, taara mo po ito nag-upload. Naka-unlicol po ito. Initabi na maubos nga sa load. Naka-unlicol po ito. Kaya po, maski mag-uuron kami kay pirang minutos, di pong problema naka-unlimited call po yan na nag-aarapod. And mga teenager ngo niyan, mga matibayong kalmina, 15 pesos nga ni Jing ade, di ba? 10 pesos, pwede nang mag-unli call kay mga mga 25 pesos, unli call yan for 3 days, di ba? Sa ibang mga networks. Okay, pero sa amigo ko, good morning tabi kay amigong Raul Nunez ng Globe. Yan. Salamaton amigo Inijing na mga magturugang na Nunez. Mga mabuto ini si Bert na Nunez, so sa tuya na amigo, Si Raul, so yaon diyan sa Globe. Good morning tabi amigo Thank you very much sa imong assistance. Pareho kabuot kan sa indang ama, na si nabidbidang ko kan mga nakaaging aldaw. Hello, good morning. Yes, good morning. Good morning po. Taga saan po? Albay, sir. Kamayod. Kamalig Albay. Mauyod, sir. Abang pangyari sa mauyod. Bakunang ka nakaswapon? Yung halos, sir, Bakunang ka nakaswapon? paper ko pa, sir. Timbang ko. Di kami nagbata ng... Sala palan. Kulang palan. Okay? Ready ka na po? Opo. Ready ka na? Tayo ako ki 5. Hindi ko na nadangog jing digdi sa laog waring jing. Kusog-kusog ka daw tabi jing kidiit. Okay? 10 seconds po. 5 na pangaran ki mga prutas na maalsom. Nalo po, sir? 5 na pangaran ki prutas na maalsom. Go! Pinya. Sayawa. Peras. Asam-asam yan, sir. Bako man sumang peras. Bako man sumang peras. Go! Pinya. Sayawa. Santol. Mangga.
Bye-bye. Saka naman. Pangyayari sa maoraro. Ora, dahil nagamutak ko na lang. Dapat, sandali lang, sandali. Hapot ko, where is Solomon's temple located? Ma'am Regino? Ano mga hapot mo, Ma'am Regino? Ako nga di ko aram talaga kung ang midbid ko, si Haring Solomon. Pero di ko tabi aram, Madam Rino, kung hain located ang templo ni King Solomon. O si King Solomon. Ang aram ko, si King Solomon may alagang pagong. Nasa kanta baga, si Haring Solomon may alagang pagong. Hello, good morning. Good morning. Good morning, ma'am. Taga-sain po. Ay, makusugon ang feed. Taisan, makusugon ang feedback ang radyo. Ay, makulit. Paloy-loy po kan feedback, ha? Oo. Okay. Pangaran? Si Lid. Salbatana Khalid. Ayun ka. Oy, alat ko na. Ano yung number mo? Smart o Globe? Smart po pero may globe up. May Globe ka? Opo. May Globe ka? O magdumang ka na sa sarong. Pag nagpagkunting naman ako sa imo yo. Ano ba ganahon ta kay ni? Ako nang bala sa imo. Tawan ta ka-kiload na mga sangribo. Ay, salamat. Hanggang Ito. 5 pangaran na nagpuon sa letter H. 10 seconds. Go. Ano po? Ulit. 5 pangaran na nagpupuon sa letrang H. 10 seconds. Go. Henry. Helen. Dahil ko narumduman, mga hits. Basta Henry, Helen, Heidi. Bye-bye. Carmelita. Okay na. Pag nagpakunting na lang ako sa'yo, ako nang bala sa load mo, yo. Libre naman po sa gunting mo. Sige. Bye-bye. Happy New Year. Bye-bye. Ito kaya mga tugang silid. Inijing na mga haircut kong inijing. Pag yes, nagugunting sa kuya. Yan para gunting. Padumang ko ang sarong pag nagugunting. Bidbidong ko ito. Muna siya ayos kan mga kuko ni Mrs. Ito si Ate Lid. May gusto man ito. Okay. Sandali lang ha. Doc Chris Gianan. Ay. Okay, may hapot si Dr. Chris. Sa aga na ini. Okay, sandali lang ha. Hello, good morning. Hello. Good morning, Mr. Maceda. Ay, good morning, ma'am. Kaya naman kami kiilo, digdi magbuon ka sa hapon, alas 6 sa Gudgunyan. Digdi sa Purok 5, Barangay 18, West. Barangay Ano na naman ang problema 18. kaining, APEC, may paambibalyuhan. Ay, sus ko. Madam, nag-report na po kamukaan sa APEC? Hindi, ikaw ma-report. Kaya kami pigadangog. Mas malay ka sa pigadangog ka. Barangay 18, ano po yan? Exact address? Purok 5, Barangay 18, digdi si Dr. Ante. Naarani. Iya po, Wala. Kami man sa ng area inyang wara. Na ini APEC na ini? Dahil nagapundo, magparang pa sa wide. Ako, sige po, i-report ko po sa APEC ha. I-report ko po sa APEC na concern mo yo. Bari, anong kung pwede, magbalyuhan na iyan na APEC lahan. Kasarin pa yan. Ika sa rampa perwisyo sa tuya. Oh, okay. Ano yan? Ano, ma'am?
Ano sinda? Sagot pa next year niya ako pa sinda? Ayaw pa yan, ma'am. Ayaw pa po yan hanggang next year. Ayaw pa 20. Hanggang mga yun. Paano day ali yan? Ibalik pa sana sa ali kung iraray, kung baga. Iyan baga, madam. Gari 25 years po yan dyan. O garo 25 years gayo. O lingaw ko sa terms eh. Ano ang 25 years? May kontrata yan dapat. Na dapat ang servisyo ninda marirahay. Iya po. Pero kung arog man sana kayo niyo na kada aluyunon, alas 6 pa kang agak hapon kami kasubanggi. Sabi mo yan, wala pa. Ano ba yun? Ano yan? Wala. Kami man sana sa area ng Inay. Sa ibang area, magigong ilaw. Madam, relax lang. Kaya naman sila Apodang ko po taod so apekta. Ipase kaso ta po yan, madam, ha? Kung pwede lang aliw ng Opo. apik na yan. Oo. Tapos uminom ka po kitubig ngo niya nga ni po na okay sa tuyang pamati, ha? Sige da. Ano yan? Di mo pa nga nipiga po din si Ramon ang. Okay. Iya po. Salamat po, ha? Ako na pong bala. Okay? Okay. Bye-bye. Salbatan ng pangyari sa Maabaka. Wala lang. Alas 8 na. O tapos na. Ang mahiwagang hapot. Last caller natin to. Sandali, ha? Nasa Jerusalem ang Temple of Solomon or First Temple. Nasa Jerusalem pa lang. Pwede mag-entra. Dahil ka na magsimbag. Matao na lang ako load. Pag dahil ko nasimbag, ako matao load. Pwede mag-entra. Pag dahil ko nasimbag, ako matao load. Primang Susan, latosunta ka dyan. Last caller natin. Hello, good morning. Kuya Yes, good morning. itong reklamo sa imo kang kay tama kuya tadig di sa magkakayuman ting pagkang kuryente Arog kay ni Migo. Ako dahil dahil banggi na dahil puro karso arog kay ni Migo. At sa totoo lang, nadidipisilan ako mag-resolve mag-connect sa endo dyan sa First District. Kamu baga sa First District, sa tabako ang kuan, ang base? pero ito ba Kaya blanco ako eh. Aram ko po, grabe ang kadipisilan nindo dyan. In fact, sa tiwingan talagang may problema kita sa ilaw. Ay sana po, sana may makontak kita niya na aga, ha? ang difference niya kuya minabigla siya natapos within second yaw na naman Iyo po. ang appliances route na Iyo po. Oho. Okay. makaurag baga Iyo, ano to? Permina, dahil lamang kang kimaugman na araw ka na bagay. anong dapat ka revolusyon Nasa satuya yan ng mga konsumidores. Tanganin pag na. magkapag-tim si Kuya Hen Relax lang. Hindi Ha? ako sana. Relax lang. Okay? Okay, sige. Bye-bye. Mga mainit ang payo kainin na. Okay. Alas 8 na. Sa realidahan na lang apik. Yari salida ta dyan sa apik daw okay. Ay, napalan sa sarotang isus ko. May ini-screenshot. Yun sa winner ko. Arin sa winner ko sa bago na taga-taisan. Nalibong lugod ako. Bata ka na ko na nag-screenshot ko digdi. O so taga-taisan po na winner ta. Text mo daw tabi sa kuya anak sukan so number mo. Iya po. Tabi. So taga-taisan na luludan ta. Pagka-text mo daw tabi sa ko so number mo, ha. I-compare ko digdi sa na screenshots ko apat pala ni so kasapon pa ini. So nagapon sa kuya na so sa IT tabi i-check ko digdi sa kwan tabi. Ito. Si Dr. Chris Mata o man siyang premyo sa aga. 100 each. Okay. Ayan. Oni ang sendong i-research, ha. Mag-research na kamo kayo. Ano kayo ng mga hapota? COVID protocols para makaiwas sa ulakit sa COVID. Yan. Yan mga hapota, ha. Mag-research ka mo. Tapos, mga simptomas kan COVID. Yan ang mahiwagang hapot ni Dr. Chris. Yanan. Tapos, kompleto na name kang clinic niya. Nadangog ba kanin dolig sa DCGB? Sa mga greetings sa Dr. Chris Gianan.
Ading, ano po ang kumpleto na pangaran kang klinik niya? Yan namang hapot sa agatabi, ta siya man ang ma-sponsor kan sa tuyang hapot. Okay? So nagapod tabi sa kuya na estudyante na IT. Di ba? Pagkitext mo daw tabi kang number mo sa kuya ta tabi tula-tula pala tama? Tula-tula pala tayong kidod sa taga-tula-tula palan. So nagapod na IT. Tama din ano, taga-tula-tula. Uni kaya na-screenshot ko apat ini, so iba di kaswapon ini. So nag-upload tabi na taga-tula-tula pala. Paki-text daw tabi anak. So lagi eskwela ki ay na sa computer. Ay yun ito nga pala. Sandali lang Ito, 7406 ang last digit niya. Iyon, tama. 7406. Yes, okay na? Ito, okay na, tama. Sige, later na lang ha, sulod mo, lato-lato mo ha. Ano yan? Buda so, dahil ngunyan makaukod, dyan pong hapon, dumang kita mga tugang sa mahiwagang tanog. Yan na po naman, sa mahiwagang tanog. Alas 3 to 4, sa programa niya to na Pinky ano bibi. Ngunyan man sa nanita, patapos ang taong Buda, pasakatan lamang sa mga load. Buda, kadakol ka tatao tabi ki pang-load. Okay? Sige po. Now, alas 8:03 oras, mga tugang sa Pilipinas, asin sa DCGB. Ang masunod, mga bareta, magalipas lang kang station identification. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 8:04 na. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Tinawan po nindoon kan Malacanang na dai pigbabawal kanle sa Pilipinas ang pagpapatudok nin bakuna kontra sa COVID-19. Pahayag ini kan Malacanang matapos ako ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na natawanan nin bakuna kontra sa COVID-19 na nagkapirang gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte as in Presidential Security Group o PSG. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang sulamenting ipinagbabawal iyong distribusyon as in pagpapabakal nin bakuna. Sangon yan, dahil pang pigyataon na otorisasyon ang Food and Drug Administration kan Pilipinas sa anuman na klase ng COVID-19 vaccine. Sigon kay Secretary Roque, itinudok ang mga bakuna sa mga soldados na nagtugot na magpabakuna. Dahil man dapat na ipagbawal ang bakuna sa mga soldados para magkaigwa sindanin proteksyon. Sinabi ng Secretary Roque na importante ang papel na pigagampanan kan mga soldados sa sosyudad, lalo na sa pagtaon ng seguridad. Posibleng donasyon ang bakunang itinidok sa mga soldados asin daing bayad. Inaprobahan na ni Manila Mayor Isko Moreno ang sendang bagong ordinansa na matao nin dagdag na service recognition incentive sa gabos na mga regular na empleyado kan gobyerno sa siyudad nin Manila. Sa irarom kaini, mataonin 92.82 milyon pesos na kabilogan na kantidad o fondo ay pinagtagama kan lokal na gobyerno para sa dagdag na insentibo. Nakapalaman man sa nasambitang ordinansa ang pagtaon ng insentibo para sa fiscal year 2020 sa mga empleyado na dai mababa sa 10,000 pesos. Ang pondong gagamiton para sa insentibo naghali sa dagdag na budget para sa Special Activities Fund Personal Service Account gikan sa Personal Service Savings kan fiscal year 2020 Annual Appropriations Ordinance. Mientras natulos man na magiging epektibo ang Ordinance number 8717 na pinaboran man kan City Council kan Manila. Ang pag-aprobar sa nasabing ordinansa susugman sa Administrative Order number 37 na pinirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte kan Disyembre 18. Iyan po ang pangalas 8 bareta sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic.
3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050-pack, sagot Kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050-pack, sagot Kinsena swak. Enjoy 1050-pack, sagot Kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms!
Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Ang zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayang i-absorb ang mga harmful chemical, kaya nakakatulong din ito sa mga pananim. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use zeolite. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department. Ngunyan na Kapaskuhan, dahil tapaglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang Kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Mayor Victor Perete Candargalbay kay Riba sina Vice Alcalde Junji Hausyan as in mga konsihal kan lokal na gobyerno. Minapaabot sa Indo, nin maugmang Pasko as in mauswag na bagong taon. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Ang Provinciano Party List, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdapaman ng ilang
Maligayang Pasko! Ang Probinsyano Party List! Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Ano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Tuluyang Pasko. Sa paglawag pasanakan taong 2020, kinahampang tana ang manlain-lain na pagsubok. Sa tuyang sinapar ang hamon kang pandemya, asin ang pasakit na hatod kang mag-inibong na mga kalamidad. Kudi, huni kita. Nakatindog, pano ning paglaom, asin pagtubod. Pinanindugan ta ang pagiging oragon na tabakenyo. Kaya maawot ko na sa satong pagrumdum sa kamundagan ni Hesukristo, gibuhon yato siyang ehemplo na sa ibong kang kadipisilan, pinangibabaw ang karahayan. Asin sa ibong kang pagsakit, pagkamuot sa kapwa ang pinadanay. Asin siring ka mga burak, asin pananom, kita mausbong, matalubo, asin mapadagos ang padayon, padagos ang pag-ahon, padagos ang pagbangon kang City of Love. Matalubong kapaskuhan, asin magayagayang 2021 sa Gabos. Ini po si Mayor Crisel, Cantabaco City. May panibagong simula ngayong Pasko. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. O sandali lang ha. Happy birthday po sa 18 taon kan sayang pagkamundag o debu ini ha. Kan sa kuyang pamangkin na si Badet Malasa Beldad kan Borabod, Castilla Sorsogon. Greetings from Migong Willie Marbella. Yan. Happy birthday po, Tabi, sa imo. 18th birthday ni Badet Malasa Beldad, Camborabod, Castilla Sorsogon, sabi ni Migong Willie Marbella. Okay, o sandali lang ha, madali lang Tabi, Angie. Apudan ko lang muna ang APEC, i-report ko itong apod ni Madam, so taga dyan sa barangay. Ano nga Jing ito? Barangay 18, sa may harong ni Dr. Rode Ante. Bata si Konbaga, si nga ito so taga Kwan, so taga sa communication, nakalib tagari for medical kwan siya na? Naka-medical leave. Anong tama bang term ko? Di karong kung tama ang term. Basta nag-leave siya. Hello, Ate Hazel. May nag-upload kaya digdi sa kuya. Baka po arpasin sa kanata. Ikaw masanang pwede kong apudan. Yo. One. So, diyan sa barangay 18 po, uya bagang sa may lugar kang ni Dr. Rodi Ante. Yan na clinic niya, dating Santa Teresita Hospital. Barangay 18 Tabi. Kaso hapon pa da ang alas 5. Daing kuryente. Nag-chatty ka, boss. Oo, yeah. Kaso hapon pa da. Kaso hapon, okay na Tabi. Wala ka, boss. Wala. Yeah. Okay na ini. Okay na po ini. Sa clinic ini. Oh, bako man actually sa clinic. Yan na area yan. Nahiliwan ko lang kung anong purok ito. Nahiliwan ko anong purok. Basta dyan po sa lugar na yan. Barangay 18 po. Kay Santa Teresita. Oho. Chikado Tabi kung may report. Gero day pa man na i-report dyan ini. Tag gusto kan so nagapod ako mag-report sa imo. De karaw nyaman sana. Nga daw Tabi, takasuapon pa da itong alas 5 gayud ang hapon. Oh. Oh, gari prok 5 yan eh. Basta ining ereyang ini na kataraning kaya na area kang hospital ni Dr. Rodi Ante, Tabi. Yan ereyang yan. Oil, anong sea oil? So gasolinahan. Iyo, sa may gasolinahan, Tabi. Sa may gas station. Aha. Day pang report yan. Iyo.
ikuan mo, si San Jote dyan, si Manay Edit. Oh, sabihin mo si Manay Edit, pero misa ko magdangog. Tanganing diyan ako magparaapon sa iya. Napadagit na naman yan. Iyo na tabi. Pacheck na lang tabi. Takasuhapon pa na ini, deng kuryente. Iyo po. Okay tabi. Oy, alat mo na, bago ta kabuhian, sisayang pwedeng kontak ko duman sa tabako office nindo sa APEC. Takadakol kang apod sa ko digdi sa First District. Send na lang iyang gabos tabi. Manay Edit. Pati ligaw? Oo, pwede tabi. Manay Edit, ipag-forward ko na lang sa number mo. May number baga ako sa imo? Opo, sige po. Sa mga concern ninda na sa ko sa Bakakay area, dahil kuryente, ipag-forward ko na lang tabi duman sa, pwede duman sa personal number mo. Mas kada ka na sa ako magsimbag, basta i-forward ko sa imo duman. Iya po, pwede sir. Takong, di, ludan ta ka permi para magsimbag ka sa ko. De, karawan sana. Karawan sana. Iyo, okay, yung tabi ba na edit, so sa barangay 18 tabi. Opo, sir. Iya po, salamaton. Salamaton. Opo, okay. Ate Hazel. Ate Hazel. Salamaton tabi. Lista mo na ako dyan na regular employee kan APEC. Grabe ang trabaho ko sa Indo, ha? Ako. So 16th month pay. Okay. Okay, sige. Salamat. Salamat to. Pag-ayos lang tabi. Pa. Oo. Padyan tabi, hindi pa naubos sa bonus. Ayo. Magbarayad na. Okay. Salamat ton tabi. Okay, bye-bye. Okay. Okay. Si Cha Edit Regidor, sus, kumato ako ay, si Manay Edit na Regidor, boda si Ate Hazel, tabi, so kauron ta. Barangay 18, tabi, tama ito, Barangay 18, Madam, tama po itong Barangay 18, dyan sa may Sea Oil, sa may gas station, yan ang area yan. Pakitext na po, Madam, Kampurok mo gararay, para siguradoon ta. Wala man palang talaga ki-report duman, sa lugar nito. Salamat, nagabot na da sulod. Pagkaskason man sulod ka ini. Happy New Year, okay? Sige. Ano nga ning kuan ito, Madam? Tabi na ano yan, ha? Okay, sandali lang, ha? Henry, good morning. Ayo, tama. Tama palan. Basta yan sa may Sea Oil, pasiring duman sa may clinic ni Dr. Rodi Ante. Okay? Okay. Madali lang, ha? Tamay nag-upload. Baka yun iso nag-upload ako sa bago. Hello, good morning. Yes, ma'am. Purok 5? Purok 5 po? Ayo, okay. Kay Dr. Rodi Ante? Boda hanggang sa may Sea Oil, Purok 5. Opo. Okay, salamaton po. Salamaton. Okay, thank you. Purok 5 pala yun. Anyway, i-check ito kan APEC ngunyan tabi, Madam, siguro nag-inom kitubig si Madam. Madam, Purok 5 tabi yan, Madam. Tabi na sa Indong area. Okay? Sige po, reported na tabi sa APEC. So, mga concern tabi dyan sa First District, i-text nindo sa kuya, sa kuyang number. Tayo forward ko tabi dumang kay Ate Edit na Regidor. That's unreporting pa lang ka, digdi mang giraray. Hello, good morning. Oy, ma'am. Purok 5. Tama. West, Barangay 18. Iyo po, may nag-report pa sa nadaduman ngunya na I do not know, pero di man naka-record duman kaya naka-record na po duman, Madam. Anong klaseng company yan? Hindi aram ko anong warang ilaw, anong day. Ano yan? Madam. Ano, Mickey Mouse? Permi ka sana, Madam, may tubig na malipo, tabi. Mickey Mouse. Mickey Mouse? Mickey Mouse talaga. Yan na. Mickey Mouse. Kudoton ta ka, Madam. Pero made in China. Kudoton ta ka dyan. Mapabaksin sa made in China. Then nakapabaksin. Okay po. Sige po. Salamat. Purok 5 Manangan. Okay, thank you. Okay. Arak ko na ta.
Aha, iklao ko na. Sige, sandali lang mga tugang 8:25 na pang oras, digdi po sa DCGB. Sandali lang, Angie. Saro pa, Angie, Saro pa, madali lang, Ansa. Saro pa, ta. Baka malingawan ko naman ini, Richard Aton. Kadakol kong problema ko niya na aga. Si Richard baga? Si Richard. Sana masimbag kita ni Richard. Richard Aton. Ito, ha. Tamay concern sa mga taga-barangay 1. Kasuha po, nag-upload sa kuya sa Kapitan Doris Ponsalan. Dahil ko na-connect sa LCW, dito busy line. Excuse me po. Kasuha po, nag-upload ako, busy. Baka lamang makauron takon. Anong advice ninda sa konsumidores na mas halangkaw daadjing suscepted fee kumpara sa konsumo sa tubig? Giro. Ngangalasan mambaga yan. Anyos, di ba? Ta dapat hababaan septage fee kumpara po sa tubig, sa konsumo mo sa tubig. Dahil pwedeng lumangkaw yan. May a certain percentage lang, and dahil kung nga naaram kung paano pag-compute ka yan, mga tugang na septage fee na yan. Ha? Pero actually, in fairness po sa Water District, may pakinabang man. Mala, so neighbor ko kasuhapon, nagapod sa para ipasup-sup kanina sa indang tangke. Hello, Migo, Richard? Si Richard. Hello, Sir Henry, good morning. Good morning. Oy, Migo, pasensya ka na ha. May isusumbong. May itataram kaya ko sa imo. Under man ako sa programa kaya. Paano kaya kasuhapon, may nagapod sa Kapitan kan Barangay 1, si Kapitan Doris Ponsalan. Opo. May pigapot siya kung ano databang advice nindo kay nito. Igwa siyang saro may nagcover siyang residente na nakareceive tabi kibil na halangkaw suscepted fee kumpara po duman sa side ng konsumo sa kuryente. Sa tubig. Konsumo sa tubig. Gani baga, ang aram ko po kaya, pero may bagang sadit ang septage fee kumpara sa consumption, di ba? Opo, Sir Henry. Opo. Ano Sir Henry, pang advice nindo kay ni? Natupo sa imo so pangalan kang account. Ay, madali lang hata. I-text ko si Kapitan. I-text ko si Kapitan Lugod. I-forward ko sa imo taon, ha? Opo, normally, nangyayari yan kung may mga unsettled na septage fee. Okay. Siyempre, kung arrears po yan and nag-file na po yan, at mo po nababayadan, ang tendency talaga mas madakula siya doon sa konsumo. Kung kasarabay so arrears, so installment baga, di ba? Boda so current na septage fee, talaga malanggaw ito. Pero so ang aram ko tabi charge so sendong installment, gara matapos ko niyan December ba ko? Kapag Sir Henry? So installment? No rin matapos installment nindo boda so tapos na po mo niya ng installment. Tapos na. Next year, wala na po. So arrears na pigisingil nindo, matapos naman ito. Ang arrears po, nyaon lang siya kasi kung may halimbawa, kung niya na bulan, dahil ka nagbayad yung septage fee, ma-reflect talaga ito as arrears sa sunod mong bill. Dahil ka magipigisingil na sukan nakaagi pang mga bulan, kan mga inot pang taon. Ito po, so basta may unsettled po na account. So mga previous bill na dahil pa na-settle na septage fee, nagluluwas talaga siya as arrears. Ayun. Okay. So kung sabihin, ang maday na may healing for the bill of December, sa January na yun, tama? January na? Opo, January. Kung yan na statement ninda na January, tapos na po ang installment. Dahil na sa installment. Ang maluwas duman, kung may arrears ka, buda sa current. So current na septage fee. Ano? Iyo po. Okay, sige. Hagadong ko tabi kay Kapitan Doris, so pangaran ka ito, ipa-forward ko tabi sa imo kung may forward niya. Buda, kung nagdanagog man po itong ngunyan, ano tabi ang advice mo sa mga araw ka ng sitwasyon tabi, Sir Richard? Pwede man yan i-verify po digdi bago bayadan sa customer service Ayun. Oo. May mga frontline po kami digdi. Pwede po ninda i-check may record po yan digdi. Okay. Okay, mas magayon manggasaray na every month nasi-settle. Iyo po. Okay. Sige po. Kasi ito po ang misa padakula ang bayadan sa septage fee pag may mga day po na settle, especially kung pirang bulan na pong day nagbabayad. Minalang kawong po kasi ito kasi siyempre nag-add-on po yan bulan-bulan. Mabe-verify na lang.
I-verify mo na. O pwede po. Pagbayadan. May customer service man po kami. Tulong-tulong man po ang nag-assist dito. Iya po. Okay. Last na lang tabi, Chard. Kumusta Or pwede man po sa Facebook me. Iya, pero mas maray gayud na pan. Sa Facebook page. Mas maray I-chat lang po duman. Mas maray gayud na personal na mag-verify sa endo. Ngani na araman ninda kimaray. Ano? Sige po, okay po. Okay. So anyway, sarot na lang tabi. Kumusta mo niyan ang supply kitubig nito tabi sa Legazpi? Okay na kita ngunyan, Chard. Okay naman po, Sir Henry. Tapos na po sa clearing sa PhilHydro and naka-resume na po. So, normal operation in the duman. Oo. Tama yung mga instances na malabog ang tubig, tabi. Di ka mong report na araw ka yan. Actually, kasi Domingo, habang ako naglalabas sa washing machine, biglang luminabog sa tubig, tapos biglang naglinaw. May mga araw po ka na instances. Ano po ang kaya? Report ka sa endo? Normally, ang kausa ka, pag minababa ang pressure, pag halimbawa, so flow rate duman sa PhilHydro, minabagsak, tapos minabalik sa dati. Kasi ang normal flow rate supposedly is mga 800 to 1,000. Pag binabagsak yan sa 500, so ang tendency, pagbalik niya sa 800, makusog sa pressure, nagpukosti, labog. Ayun. Okay. Una nga nina sa taga Barangay 2 tabi sa Richard, nag-text. Sa inda, sa Barangay 2, sa iyong baryo ini permi na tabing malabog. Bako, permi nga malabog sa mo digdi. Ano nangyayari daw pag-araw ka ng sitwasyon ta? EM's barrio yan, Sir Henry? Barangay 2 ini. Sige. Pag-ipacheck mo daw tabi, siyempre, nag-agan sa kontador, babayadan kan mga konsumidores ta. Sige po, ipacheck ko po, Sir Henry. Iya po, okay. Basta Barangay 2, iya okay po. Opo. Salamaton tabi, Charge, sa pagsimba sa thank kuya. you po, thank you po. So, mga kusukonsent tabi, forward ko sa'yo pag naitaw sa kuya, ha? Okay po, thank you. Alright, mga tugang, Richard Atuntabi kang LCWD. Alas 7, alas 8:33 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa padagos na banta kan COVID-19, asin sa mga kadipisila na darakan mga uminaging kalamidad sa satong lugar, mas lalong kuminusog ang satong pagtubod sa mahal na Diyos. Daiman ini naging kaulangan para ipamati kan lokal na gobyerno kan malilipot sa pamayo ni Mayor Rolly Volante asin kan sangguniang bayan na pinangengenotan ni Vice Mayor Lando Volante.
Duterte, ang taos puso na pakikisumaro sa pagrumdom kanal daw kan kapangakian ni Jesus na satong kagurangnan. Christmas is nothing without Christ. Ang lokal na gobyerno kan malilipot asin pamilya ni Mayor Rolly Volante nagpapaabot po sa tuya nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo, Dito ka na sa kape ko. babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo, Gising ang isip, katawan at diwa mo. babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Si Vice Mayor Ted Residilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw. Maugmang minapaabot, in maugmang Pasko, asin panunin paglaom na pagsabat niya to sa bagong taon. Sigon sa iya, give love on Christmas Day. Kaya hagad niya na mangibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, kay Vice Mayor Ted Residilla. Merry Christmas in a wonderful New Year. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Pig mama, what? Paano ta ka maaabot ngunan? Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako araw-al daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiraw, asin ngunyan, mas nakunan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo! Milo everyday! Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Sa maabot na Kapaskuhan, dahil paglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang Kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Vice Alcalde Junji Ausian kay Riba ang bilog na sangguniang bayan Candaraga. Minapaabot sa Indo, nin maugmang Pasko as in mauswag na bagong taon. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. May
iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halit sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bakong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po pag-asa. Pero po ang suliminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa Giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko, asin progresibong bakong taon. Ano man na pagsakit o mga habyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos, ang paguswag, One Santo Domingo. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Maskin nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Diyos mabalos po, si Kiko Pangilinan po ito. Ngayong panahon ng Pasko, patuloy ang ating pagpapatunay na mas matibay ang ating pagtutulungan at pagkakaisa sa harap ng kahit anong sakuna. Sama-sama po tayo sa pagharap sa isang bukas na ligtas at punong ng pag-asa. Mula sa aming pamilya, kay Sharon, Casey, Frankie, Miel at Miguel, si Kiko Pangilinan po ito. Sarong maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. po ito, ang lalaking hindi inuumaga. Mula po sa aking asawa na isa lang at 2 kong anak sa isang asawa. Merry Christmas po. Mga illegally parked na mga bihikulo sa Legazpi, mantinidong problema ngunyan kan lokal na gobyerno. Ans Galero po sa detalye. Ans, good morning. Buhian mo. Good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong impormasyon, kulog pa sa payo sagkod sa ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi ang mga bihikulo na illegally parked.
Ini ang sinabi sa DCGB News si Task Force Kaayusan Head Mark Andy Marbella kung saan Task Force ano? Sindang nag-iipos-ipos para sa na magkarilinig ang tinampo sa palibot ng syudad kontra sa obstruction alagad, minabalik man sanaan marunggal na sitwasyon na ini sa syudad kung saan manig-ibungan minsan ang parking sa bako man designadong parking area ang piglulugaran ninda. Sigun kay Marbella, halos mapuspos na ang dila ninda kakapagirumdom sa mga ligas penyo maski na sa mga taga-ibang lugar. Kaya nag-iisip sinda din mas makusog-kusog na paagi tangan na mapanulkol na ang gabos asin maninig ng gad ang tinampo kontra sa mga illegally parked vehicles. Saro daw sa paagi, sigun sa iya, ang pagpakusog kan gipon in ordinansa manungod sa illegal parking asin iba pa. Mientras tanto, siring man ang pangapodo ninda sa mga ambulance vendors. Alagad, sa ngunyan, aminado man si Marbella na pigtawan maninda nindiit na pagturos ang pag-clean and obstruction sa mga paratienda sa rason na bilang konsiderasyon man daw ini na nga ni makakuha lamang nin kumbaga income na pwedeng gamiton man sa selebrasyon kan pagsabat kan bagong taon. Sa tahaw kan siring na sitwasyon, mantinido ang asigurasyon itinao sa DCGB News ni Marbella na sinda dahil nanggad mapuknat na utubo na orden kan gobyerno lokal na malinig ang tinampo sa Legazpi kontra sa ano pa man na klase nin obstruction. Towards, Angie, Ano? consistency and discipline. Consistency sa parte ka nag-implementar kang ordinansa sa enforcers. Yes. Disiplina sa tuya na mga nagmamaneho kay auto. Correct. Nasasabutan nindo. Nasasabutan tabi. Iman sana sa lado kan mga enforcers. Dapat consistent kita sa pandadakop, sa basta. Alam mo na yan. Consistent kita, gabos. Kita man na mga nagdadrive ki mga auto, consistent man kita sa disiplina. Iyo ko ta. Alam mo nang no parking, parkingan mo. Ako, nasupugon man ako pag mga araw na sa nakana. Wala ka so, sarong aldaw. Di man talaki ibang parkingan, dakol na ka-hazard. Di na sa ako nag-hazard. Talaki hazard man ako duman sa dakula na no parking sa iba. Napicturan pa ako duman. Pagbaba ko. Di ba? Malakaw ka na sana. Malakang parkingan. Lumakaw ka. Oo. Paduman sa dudumanon mo. Taday man pwedeng basulon man enforcers na maluyang ang implementation. Sa tuya man, ako, ika, kita gabos, sinda, ako, kita gabos. May disiplina naman dapat kita. Kumbaga, collective efforts. Yes. Bako collection effort. Iba yan. Bako na collection effort. Collective effort. Yes. Tako na inconsistent kita, kulang man kitang disiplina, girisian ang ordinansang an. Malabaga, medyo, di mas magkaya, pero medyo haloy-haloy na. Okay. Well. Okay na. 5 naman eh. 5 naman sa tubinakdag, sayang kang buko. Okay na? Nasa takdagan na. Bata man New Year. Sige. Ayan, VP, ang sitwasyon man ganyan, Ans Galero, DCGB. Salamat, An, sa report. Sabi ni Jay Aconia, sure ka? Sure ka nga tabi kang pigtatara mo? Sure tabi ako, Jay. Na si Mrs. Saro sana. Anaki ko kay Mrs. sana. Sure ako dyan. Iyan hapot, sure ka? Sarawa yun. Dawa, ano ito? Ano yun? Duwa lang aki mo. Yes po. Kompo ako. Consistent po ako. Deman paano ki parking area ang Legazpi? Igwang parking area dyan, kaya lang harayo talaga. Ano kita gabos maray katada is sisingil sa parking violation mo? Remember? Deman tabi ako nag-violate ki parking. Cleanam na nga ng auto ko one time. Madali tikitan pag may violation. Tas sige sana violation. Kata, kung di kitang consistency po, dahil man yan. Buda kulang kitang disiplina sa sadirita. Diba? Yan ang kwenta. Okay, bueno, dadagan ta ang report hali po dyan sa Lawas kag Sawa Bridge, sinarango na sa gabos na klase ng vehikulo, apera sa mga padyak asin motorsiklo. Renz Luna, ipasok mo.
Yes, maray na agata BBP as in maray na agas ng mga parantabay sa mga tuganya tong mga baret sa sinarang una kan DPWH 2nd District Engineering Office ang Kagsawa Bridge dahilan na ilingan kan manlain-lain na mga depekto kan mga nakaaging semana sa ginibunindang inspection sa nambitan ng tulay. Sa naging entrevista kan DC News kay Engineer Fiel Montalyan ang Pamayakan Municipal Engineering Office kang nakaaging mga semana nagkaigwan ng inspection ang sa indang opisina katawang naman ang DPWH 2nd District Engineering Office as hindi ginahiling ang nagkakapirang mga depekto digdi sa nambitan ng tulay na dinagdagan pangani kan mga nakaaging mga kalamidad sa bulos din na tubig ali dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Dahil pinasar na mensahe sa kuya ni Engineer Fel Material na report man kang DPWH sa kasurat digdi na may nagkakapirang mga depekto lalo naman sa irarom kang tulay na iyo ang pundasyon kang naunambita ng tulay tanganing dai magaba asin ng laylay niya ni ang nagkariling digdi arogan na proteksyon niya ni kuta na digdi sa matinding ragasakan tubig na raot ini kang nakaaging mga bagyo. Asin magin man ang nagpapakusog digdi sa tulay na ilingan manin mga batak. Kaya ini ang naging rason to nata isinara ng una ang naunambitan ng tulay sa gabos ng mga klase ng bihikulo, apuera sa motorsiklo o padyak nakalakag mandigdi sa naunambitan ng inspection report kan DPWH 2nd District Engineering Office na kadakay po na ma-repair na ang naunambitan ng tulay sa lalong madaling panahon asin pinagalaoman na sa masunod na taon pupunan ang patrabaho tanganing maayos ang naunambitan ng tulay. Yan sa PPP ang mga dagdag na impormasyon digdi sa Luwas. Renz Luna, DC Jepinyo. Salamat Renz Luna sa report. Hali po dyan sa Luwas. Mientras tanto, pasisaka na Jimta na discharge sa kuyang cellphone na tinext kan sa imong headlines. Aramon tapang report, hali dyan sa Luwas. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Location niya to digdi sa covered court sa Banuan, Kanua, Sampangan kayning munisipyo. Napangalas kita digdi ta haros full alert an mga members kan kapulisan. So uniforme baganindang so in action. Ini palanta BBB. Isa sa irarom sindagabos sa swab test. Isa sa irarom sa swab test, igwadig dinin pira ini, 4, asaro, 2, 3, 4, 5 na mga cubicle na napapalibutan ki Salmeng. Gar inobligar so kapulisan digdi, nahalangkaw na kumandansya kan PNP kasabay na sa mga frontliners sa BBB kan sponsored na ini kan DOH sa mga taga DOH dahil man ako minara ni tabi dig BBB day ka magranita BBB tama ka makasabay ka sa swab mga frontliners ini libre ini naman pag nagluwas ini sana day iyan Jimmy tabi gabos iyan pulis bako sana pulis barangay health workers. Sa uwas lang uwas day ko sabot kun sa ibang munisipyo sa ibang barangay health workers, police buda mga empleyado kan munisipyo. Munisipyo gari. Pero nang voluntary tabi sa mga gusto magpaswab. Putong ko daw ini ka sa police gari obligado ka boss. Dahil kun voluntary. Pero kun ngayon libre man sana. Pero ongoing ko niya ang pagswab, ongoing. Nagahalat na sana na ganing go signal. Nagpoon? Oo. Ano yun, sir? Voluntary o compulsory? Compulsory sa pulis? Tama, okay man. Kayo din Oo. Nga ni, problema doon sa rong pulis na nakaoron, tatabata nga ako na isisipon. Dulag tulos ako. Dipisil na. Dahil man ta, baka nauranan man sana. Diba? Sa may mga pigisipon man bagang nauranan lang. Kaya ako nang takot ako pag sipon nun. Tabaga kung sipon ako pa. Paghuratsan ako sa DCGB. Problema tayo ni. May naglalaog sa simbahan ta BBP. Wala lugod kimisa. Kasawapon, nakapila ako sa gasolinahan.
Di nagbarababa ko, natala ba sa pila? Ah. Ayaw minatsing na saro, barali ka na sa auto. Yung nga ni, maski gurano mo ka, o nga ni, sa simbahan, ikaw ang nag-istorya sa Kota BBB, naikataning siya nin, nagpakaluhod sinda. Iyo. Nagarimo-rimo so kataning niyang gurang. Oo. Siya, sige, so pangadya, nakakonsentrate sa pangadya baya, natungog niya sa isip niya na, Lord ngayon, mayra ka naman nga ako, na may COVID nga ako, kung karas tulos. Lagso. Kaniguan. Tanik. Pangyari. Pero seriously, pero tama ang Jimmy na pigibo dyan ha. At least tama yan na masiguro talaga na batang uwas bagagaro, pero ang kaso yung garo, dahil naman ano? Gariday naman. Dahil naman yan. Manggayon yan na programang iyan. Ubus na pulis, obligado sinda digde. Oh. Na, ano na sir, na-subtest ka na? Aday pa? Dahil pa manggayon. Oo, aday pa nagpupuon. Okay. Pero yung ba na, doon ang nakapila duman sa inutan. Dahil man nagpugaring pwedeng mag-interview. Aday na, okay na, pabayaan mo na yan. Pabayaan mo na. Observation lang kita tapi nang mag-observe ka na lang kan, tama naman na social distancing. So, mga pulis, niya, kung iban hiro-hiro ngo niyan, ini palan, isa sa iraram sinda sa full uniform sinda, full alert, ang kapulisan ngo niyan. Yeah. Pag-una ko kunigwanin anong operasyon, ini palan, isa sa iraram sinda sa swab test BBB. Okay. Okay, so yan, sa tuyang dagdag na informasyon, alidigdi sa covered court sa Banuan, Kanawa, Salbay. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 9 na, 3 minutos bago mag alas 9. Mapaaram na po ako. Mabalik ako dyan na hapon. Alas 3 mga tugang sa programa na Pinky on My Baby. Relax lang kita. Ngunyan ta, aramo kwan baga ngunyan. Uning Pasko. Buda pa New Year. Thank you so much. Mga tugang, mabalik po kita dyan na hapon 3 to 4 sa programang Pinky on My Baby. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anong Hoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro din maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anong Hoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala